At yun na nga, kamusta mga kabidek, and for this video, subukan natin yung isang remedyo para mawala yung creaking sounds dito sa crankset natin. Nagkaano kayo? Nagre-reduce kayo ng bottom bracket. Ano sir? May creaking sounds, sumalangit-ngit. Lalagyan natin na high-tech na grease. Pati yung preno, medyo mahina yung sa likod. Ano bang pwedeng gawin dyan? Hindi naman adjust natin para... I-adjust? Hydraulic na rin to eh. Mechanical hydraulic. Kahit nakapiga ka ng Dilig yung babaan yan. Pero hindi pa kayo nag-bleed nito? Nakapag-bleed? Hindi pa, no? Yung langis? Nalitan yung langis? Hindi naman yata binibleed yan, di ba? Pag mechanical hydraulic. Eh, meron din sir. Meron din? Kaya adjust lang. Para lang maging sensitive siya na onting pindot mo pa lang. Kaya natin. Pero yung harap, malakas naman yung harap. Parang hirap to eh. Hirap yung kanan, oh. Masasabi yung pindot yun. Kasi malapit na yung casket. Pwede rin kasi silang issue housing. Yung housing, no? Oo, yung pagkakandal sa loob. Yung iba sabi Jaguar, kaso mahal ng Jaguar. Sir, mahal. Ano ba pwedeng pang alternative sa Jaguar? Jaguar talaga sir. Jaguar. Kasi yung iba ano na eh. Nag-mix na. Hindi naman gusto na iba yung sag-mix. Na housing. Walang grasa? Ganda oh. Okay naman. Ba't kaya lumalangit-ngit? May grasa pa siya. Hindi naman siya tuyot. Pero pwede mo pahiram pa rin natin ng item. Hindi na ikot mo. Wala eh. Ano Kaya kaya sa yung pedal? sounds? Hindi, kakapalit ko lang din ng pedal. Pero may certain ano po ba? May kung kunwari pagpapadjak sa right side, saka lang lumalangit or iba-ibang pwesto? Iba-iba. Pero hindi consistent yung langit-ngit niya. Hindi kaya madumi. Isa malinis eh. Linis din. Tulog eh. Ano kaya? Nilagyan mo na rin ng high temp kasi tinanggal na natin eh. Lagyan na natin ng high temp sa labas. Saka yan, sasakan mo na rin. Napasok din naman sa loob yung pag-uwi. Ito rin, high temp na rin. Mas madalas siyang lumangit-ngit pag nasa big ring. Subs kaya, di problema sa subs yun. Hindi sir. Diyan lang talaga yun sa crankset. Wala na mga lag ng apps mo sir eh. At yun na nga, medyo nawala yung creaking sounds ngayon. Ewan ko lang gaano tatagal to na tahimik. Tapos yung brake, in-adjust. Nabuhayan ako, kala ko makukuha sa lang eh. Yung adjustment lang pala na ginawa niya. Tigas tsaka nalambot yung brake. Yung una, in-adjust niya. Grabe, sobrang tigas. Pero yung braking power di pa rin nagbago. Sabi rin niya, posibleng na-contaminate yung rotor. Linisan ko lang daw ng joy, makasakali. Pasubukan natin sa medyo ahon. Madalas ko kasing naririnig yung tunog na yun kapag nasa ahon, yung hirap pumidal.
So yung 17 kilometers galing din sa bike shop. Wala tayong narinig or naramdaman man lang na creaking sounds. Mamaya pag uwi, balitaan ko kayo kung meron or bumalik yung creaking sounds. So yun, after 40 plus kilometers, masasabi natin na effective yung ginawang pag-grease dun sa crankset. Kasi nawala talaga yung creaking sounds. Wala akong narinig or kahit naramdaman man lang. At yun na nga lang muna para sa video na to. Ako si Kaloy G, ride safe mga kabitek. Hanggang sa muli, peace!